Hello guys! Welcome back to our channel. It's me, Love. So, yes, pinalitan namin yung pangalan ng channel namin. It's Love and Amor. So, si Amor, nandun sa kwarto, ginagawa yung mga activities namin sa mga subjects namin na hindi pa matapos-tapos. So, ngayon, may ituturo akong tutorial sa inyo and so, yun na nga, nag-alarm na yung ano ko. Sorry, sobrang ingay dito. Nag-alarm kasi yung alarm clock ko sa phone, kaya nag-stop yung video. So, yun nga. Ngayon, maituturo ako sa inyo. Hindi naman siya, parang tricks nga siya. Tips and tricks. Para palagi kang ma-remind na ito yung mga gagawin mo. So, yun na nga. Itong trick na ito is pwede siya sa students, sa mga nanay natin, or sa mga workers. Lahat naman tayo may ginagawa. So, pwede to sa lahat. So, yun. Since lahat tayo gumagamit ng cellphone, diba? Lagi na lang tayong nakatunganga sa cellphone natin. Of course, we can use this app to remind ourselves kung ano yung mga gagawin natin. So, itong app na ito is mada-download lang natin sa Play Store. So, yun na nga. Ang sinasabi ko na tuturuan ko sa inyo ngayon ay kung paano mag-stick ng sticky notes sa inyong mga wallpaper or sa inyong home ng cellphone mismo. So, yun na. So, let's get into the video. So, andito na tayo sa aking home. As what you can see, dito na rin naka-attach ang aking cute na sticky note. Yan. So, itong sticky notes ay madami siyang features na ma-design nyo. Depende sa mood ninyo or sa gusto ninyo. Ngayon, ang una nyong dapat gawin ay para makagawa ng sticky note na ganito is pumunta kayo sa inyong Play Store. Tapos, of course, unang-unang isa-search nyo is sticky note. Sticky notes. So, yan. Lumabas na siya. And, ang sticky note na dapat nating i-download ay itong cute note D-Day to do. Yan. So, ito. Dapat ito yung i-download nyo. So, i-open natin kasi of course, pagkatapos nyo i-download siya or i-install siya, lalabas na yung open. So, open natin. Dito sa to-do nyo, ilagay yung mga information na gusto nyong i-remind ng sticky note sa inyo. Kasi meron ditong memo, to do, D-Day, and more. So, yan. Dito tayo sa to do. So, dito sa to do, like for example, you want to go to the market. So, just click example. You like cats. So, let's click this cat here. Okay, like for example, ano bang bibilhin nyo sa market? Example, sa KCC Mall de Zamboanga, pupunta kayo doon. So, like 1/2, like 1 kilo of 1 kilo of lobsters, 1 kilo of tomatoes. So, yan. I-check lang natin. May ads pa. So, yan. Tapos, dito naman. 2 kilos of potatoes. Potatoes. Yan.
And lastly, ito naman, dapat, as you can see, meron tayong ditong box na may check siya. Ibig sabihin doon, na-complete mo na yung task. Since hindi pa natin na-complete yung task, just click it to, para alisin yung check. And ngayon, ilalagay naman natin yung like 1 sack of rice. So example, natapos mo na yung list, nakuha mo na lahat or nabili mo na lahat yung nasa list mo, then all you have to do is just erase it. Click this trash can here to delete the information, or just click the square icon para i-check siya and parang i-erase siya. So yan. Or pwede din dito na lang. Dyan mismo. So yan ang kilalabasan niya. Ang ikalalabasan niya. Sorry. My Tagalog is very rusty. So, yan. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano ilagay yung sticky notes. So, yan. Gawa muna ako ng bagong home or ikalawang home. So, yan. Tapos, i-click natin ng madiin ang ating home. Then, pindutin natin itong widgets. Then, find Kumu. Yan. Ito. So, yan. Meron tayong Kumu D-Day. Meron tayong Kumu. Basta meron yan kanina. Ano to? Basta yan. Kumu. And itong to do. So, itong to do. Yung Kumu 4. Ito pala yun. Okay, so yan. So, wala na siya. Wala na yung information kasi nga, na-delete na natin, na-complete na yung task. So, all you have to do, kung gusto nyong mag-attach ulit, just click it. Double tap nyo lang, one pencil. So, yan. Tapos, two pad intermediate paper. So, yan. And, i-delete na natin to. So, yan. I-click mo siya. Diba may cut siya sa taas? So, meron tayong ditong mga emojis, mga stickers. Sa taas yan lalabas. Example, ito. Yan. Ito. So marami siyang mga cute na stickers. Yan. Yan. Ganun lang. Napaka-easy lang yung gamit sa kanya. So, yan. So, yan na po. Yun, tapos na, diba? Ang simple-simple lang. So, I hope na nakatulong ito sa inyo dahil alam ko naman na sobrang busy natin today. Especially sa mga estudyante na ang daming mga requirements na ibinibigay ng mga teachers. At minsan nga, nakakalimutan na natin na sa sobrang dami na nila, nakakalimutan na natin na may iba pa pala na hindi pa natin nagagawa. So, I hope na nakatulong yon para ma-remind kayong lahat na ito yung mga kailangan nating i-accomplish na task. Kung bago kayo sa aming channel, please don't forget to subscribe as well as click the notification bell para updated kayo sa every uploaded videos namin. So, yun. Thank you guys for watching. Bye!